Bismillah. Hey guys, and welcome back. So for today's menu, meron tayong papaya salad mixed with mango. Marami rin tayong mga salad dito at meron tayong dalawang sticky rice at meron tayong hinalong hipon dito guys. At meron pa tayong chips, cracker, yan. Ayan guys, marami tayong pagkain this time. So, umpisahan na natin. So, itong sticky rice ko, binili ko lang siya sa, sa labas. Sa mall. So, inom muna tayo. This time, mag-drink tayo ng tubig. Bismillah. Sarap guys. Bismillah. Sarap.
Matigas na siya. Maasim na yung sauce, maasim pa yung mango. Ito na masarap, guys.
That's all for today's guys, and thank you for watching. See you in the next video. Bye.